Paano ba gamitin ang Lightroom for photo enhancing? Hi! Welcome back to Ming's channel. So for today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng photo gamit ang Lightroom free version. Also, take note po natin na ang video na ito ay para lang sa mga viewers na nakapag-install na ng Lightroom. Okay, let's start! So first, pili tayo ng picture na gagamitin. So, ang napili kong picture ay picture ng pamangkin ko. So, makikita natin na medyo madilim yung picture at yung color niya ay pale. So, ang gagawin natin ay i-enhance natin yung lighting at color ng picture. So, for Lightroom free version, yung magagamit lang natin na mode ay ang library mode. Okay? So, punta muna tayo sa file para i-import natin yung picture. So, file, import photos and videos. Okay? Hintay muna tayo. Okay? So, ang gagawin mo para ma-import mo yung picture, i-check mo lang yung gusto mong i-edit. Okay? So, check, then import. Okay? So, andito na sa Lightroom ang picture na ating i-enhance. Okay? So, for library mode, ito yung mga tools na gagamitin natin. Yung white balance at saka tone control. For the white balance, may temperature at saka tint. Ang temperature ay yung adjustment for cooler and warmer. And for the tint, i-adjust mo siya into green or into magenta. And for the tone control, ang mga tools ay exposure, contrast, highlight, shadows, whites, blacks, clarity, and vibrance. So first, para mas madali yung editing natin, gagawin na lang natin ay isusunod-sunod natin from up to bottom. So una, i-edit natin yung temperature niya para medyo warm siya. So, click natin, make warmer. Okay. Depende na sa'yo kung ano ang mas gusto mo. So, kung gusto mo medyo warm siya, adjust mo pa ng konti. Okay. Warm, okay. Okay, tapos na. So, gusto ko yung grass na medyo siya color green. So, ang gagawin natin, punta tayo sa tint, tapos click natin yung more green. Okay. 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 So, tapos na natin gamitin ang white balance. So, next, gamitin na natin ang tone control. So, for exposure, i-increase natin para medyo matingkad. Okay. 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 And then, for the contrast, adjust natin ng konti. Increase natin yung contrast. And for the highlights, increase natin. Okay. So, gusto ko na medyo yung shadow niya ay magdi-decrease. So, decrease natin. Okay. So, for the whites, increase din natin. Okay.
for the black, siguro gusto ko siyang i-increase din. Okay. Okay. So next, clarity. Okay. Then lastly, yung color ng photo natin. So click natin ang vibrancy. Okay. Siguro, dadagdagan natin ng warm. So, balik tayo sa itaas. Click natin yung temperature at make warmer. So, tapos na tayong mag-enhance ng photo. So, dito, makikita mo talaga ang comparison between the left side, the original photo, and the right side, the final photo. Papakita ko rin sa inyo yung iba pang mga picture na i-edit ko sa Lightroom. Po ay nakatulong ako kung paano mag-enhance ng photos gamit lang ang free version ng Lightroom app.